Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo mga ka-chicken? Welcome back dito sa ating channel, ano? Nandito naman si Ed Leon, nagbabalik mga ka-chicken. Okay, ayan. Sa araw na ito mga ka-chicken, sa vlog natin ngayon, magbabahagi na naman tayo mga ka-chicken tungkol dito sa pagmamanukan, ano? Magbabahagi tayo sa mga nag-alaga ng manok, sa mga kadalasang mga tinatanong nila tungkol dito sa mga breeders o sa pagbe-breeding, ano. Ayan, ngayon sasagutin natin yan lahat mga ka-chicken para makapag-share tayo ng kaalaman kasi dito sa ating experience sa pag-alaga ng mga manok. Okay, ayan mga ka-chicken. Una-unang katanungan mga ka-chicken dito sa ating mga breeders, ano ba talaga yung magandang ipakain para sa ating mga breeders? Dito mga ka-chicken, sa ating mga breeders, ano, kung gusto talaga natin na yung quality talaga yung may produce ating mga, kung nagbe-breeding tayo para magkaroon tayo ng sisiw, ay mas mainam talaga yung mga ka-chicken, yung mga rich in protein talaga mga ka-chicken. Mas maganda ng mga ka-chicken, bumili tayo ng breeder pellet, ano, dito sa ating mga alaga. Saka haluan lang natin ng mais, at saka pwede din tayo mga ka-chicken maghalo ng layer mask, kasi may nagtatanong din mga ka-chicken kung pwede ba daw maglagay o maghalo ng layer mask doon sa mga breeders natin na nagpa-produce tayo ng mga itlog. Magiging fertile ba daw? Yes mga ka-chicken, magiging fertile yan yung ating mga alaga, yung ating mga itlog, ano, sa dito sa ating mga breeders, kahit haluan natin ng mga layer mask. Basta importante mga ka-chicken, mayroon lang roster. Ayan, napaka-importante po niya mga ka-chicken, kasi pag walang roster, saka nagbibigay tayo ng pagkain sa kanila, at saka binibigay tayo ng mga layer mask, ay umiitlog pa din sila mga ka-chicken. Kaso lang hindi fertile, kasi yung iba din nagtatanong mga ka-chicken, kung walang roster ay umiitlog pa rin ba daw yung ating mga inahin. Dito mga ka-chicken, sa mga, lalo na dito sa mga heritage chicken, ano, kahit walang roster ay umiitlog pa din yan, pero hindi yan magiging fertile kung walang roster. Pang table egg lang, continuous pa rin silang umiitlog, ano. Yan yung kagandahan dito sa ating mga heritage chicken. Yan, medyo nasagot na natin yung ibang katanungan. At saka may katanungan pa mga chicken, kung off-breeding nila, ano yung magandang ipapakain natin. Kung off-breeding mga chicken nila, example, kinukondisyon natin sila ulit, ay pwede lang din continuous tayo magbigay ng breeder pellet lang, plain. Pwede na yun, plain lang. Saka kung nag-start na tayo mag-breeding, dyan pwede tayo maghalo ng mga rich in protein pa na mga pagkain, ano, tulad ng mga sola, bradiagua, pwede yan. Pero kung off-breeding, pwede lang, plain, ano tayo, breeder pellet. Huwag natin mga ka-chicken bigyan yung mga, ano, tulad sa experience ko dati, nagbibigay ako sa off-breeding nila, kasi pinapahinga ko muna sila sa pangingitlog, tapos maintenance lang muna yung binibigay ko. Yung binigay ko na pagkain sila sa kanila mga chicken, na bumili ako doon sa Agrivit, ano, yung pinakamura talaga na pellet feeds mga chicken, no. Nasa mga 20 plus lang yung kilo, yun yung binibigay ko sa kanila. Doon mga chicken, nahirapan ako, ano, magpaitlog sila sa kanila ulit, kasi nga parang sa pag-change feeding natin sa kanila, para yung katawan nila hindi masyado naka-adapt sa ano nila, pag-produce ng mga itlog. Kaya doon, lesson learned ko na yun mga ka-chicken. Kahit off-breeding dito sa kanila, dito sa akin, yung nagbibigay na lang ako ng mga, no, maintenance lang, tulad ng, pero continuous pa rin mga ka-chicken yung breeder pellet, para pagsalang natin sila sa breeding, walang problema. At saka naghalo tayo, pero kung gusto pa tayo makatipid, mga ano lang, 50% na breeder pellet, saka haluan natin ng sola at madriagua, no? Yan yung
yan yung binibigay ko na pagkain sa kanila. At sunod na katanungan mga ka-chicken tungkol sa ating pag-breeding, kung nagbibigay ba daw ako ng pailaw sa kanila mga chicken. Dito sa akin mga ka-chicken, wala akong pailaw mga ka-chicken sa kanila. Yung normal lang. Umaga, ikatang araw, gabi, magro-roast sila. Ganyan lang mga ka-chicken, wala akong binibigay na pailaw sa kanila. Normal lang yung binibigay ko sa kanila, no? Doon mga ka-chicken, kung gusto talaga natin na egg production lang, yung pan-table egg, pwede tayo magbigay sa kanila mga ka-chicken ng pailaw. Pailawan natin sila hanggang mga 7 o'clock, ganyan, para continuous po silang kakain. Yan, at saka umaga din, 5 o'clock, ganyan yung ginagawa mga ka-chicken sa mga layer, ano? Ayan. At saka yung iba pang katanungan mga ka-chicken, kung nagbe-breed ba daw tayo, ano yung mga vitamins na binibigay natin sa ating mga breeders. Dito sa akin mga ka-chicken, ano lang, binibigay ko sa kanila yung malunggay juice. Yan, maganda yung mga ka-chicken. At makatipid pa tayo. At saka napaka maraming vitamina niyan. At saka pwede tayo magbigay mga ka-chicken ng Fitmin Pro at saka Egg 1000. Yan, nagbibigay. Yung pagbibigay ko sa kanila mga chicken, kasi marami din nagtatanong, yung pagbibigay ko sa kanila ay ano lang, alternate. Halimbawa ngayon ay malunggay juice, kinabukasan ay Vitamin Pro, sa sunod na araw ay Egg 1000, saka the following day ay nagbibigay ako sa kanila ng plain water. Saka sa following day naman, malunggay juice na naman. Ganyan lang yung proseso sa pag ano ko dito mga chicken sa kanila, pagbibigay ng vitamina sa ating mga breeders, ano. Napaka simple lang. Yan, at sunod naman na katanungan mga chicken, kung kailan tayo nagpupurga ulit sa ating mga breeders, ano. Dito sa akin mga chicken, every month ako nagbibigay ng o nagpupurga ako sa kanila mga chicken ng ating mga breeders, ano. Yung binibigay ko sa kanila mga chicken ay yung astig. Ayan. At saka marami pa din dyan iba mga chicken. Pwede kayong ano, magtanong lang doon sa mga agri-feed supply. Pero dito sa akin, yung ginagamit ko ay yung astig. Yan yung ano ko, subo ko na. Dito sa akin yung ginagamit ko na pagpurga. At saka may nagtatanong din dito sa ating mga chicken kung nagpa-priming tayo at saka kailan ulit tayo nagpa-priming sa kanila. Dito sa akin mga ka-chicken, nagpa-priming ako ulit sa kanila mga ka-chicken kung nakita ko sila na bumababa na yung ano nila, yung production, ano, or at least mga lampas isang buwan na nag-iitlog sila. Diyan tinitingnan ko yung production nila. Halimbawa nasa 50% na lang yung naiitlog nila. Diyan pinagpapahinga ko sila, binibigyan ko sila ng break mga ka-chicken, no, sa pangitlog. Tinatanggal ko muna o siniseparate ko muna yung mga roster. At saka after mga ilang araw yan, diyan nag-start na ako sa kanila mag-priming. Sa mga hindi pa nakaalam mga ka-chicken sa mag-priming, ano, may ginawa na tayong vlog dyan tungkol sa pagpa-priming, kung ano yung mga dapat gawin natin. Ilalagay ko lang po mga ka-chicken yung link dito sa description box o sa comment section, ano, sa ating pagpa-priming. Yung pagpa-priming mga ka-chicken ay yung pagpupurga, pagbabacterial flushing sa kanila, at saka delousing, yung pagpapaligo sa kanila para matanggal yung mga hanip sa kanilang katawan, para iwas stress sa kanila mga ka-chicken. Ayan yung ano mga ka-chicken sa pagpa-priming natin. At sunod na katanungan mga ka-chicken, yung kadalasan tinatanong dito sa atin, kung ano ba talaga yung ratio sa pag-breeding natin sa ating rooster at saka ilan yung inahin, ano. Yung ideal talaga mga ka-chicken, mas maganda, no, is 1:5 or 7, ganyan. Pero pwede din 1:10. Pero ano talaga mga chicken, nasa solido talaga mga chicken kung ano 1:5 or 7, ganyan. Pag 1:10 pwede pa, pero medyo ano yan, medyo marami ng ano yung ating tandang, marami na siyang kakastahan, medyo less na yung ano niya, yung magiging quality niyan. Pero pwede pa din yan. Pero wag lang yung 1:15 or lampas 10, ano na yan, may stress na yung tandang natin dyan kasi sa sobra, no. 1:5 mga chicken mas maganda. Pero dito sa akin mga chicken, may iba din akong setup, ano. Pakita ko sa inyo. Dito sa akin mga chicken, pansinin niyo mga chicken, isang rooster, saka yung hen ko dito ay nasa 14. Ayan. So sobra mga ka-chicken sa ginawa natin o sa sinabi natin kanina na 1:5 or 7, ano.
Dito mga ka-chicken, yung ginawa ko kasi ito, isa lang yung roaster ko dito na to Hubbard ito. Saka yung iba kong Hubbard, nandoon mga ka-chicken na nakakulong na yun, mga roaster. Yung ginawa ko dito kasi hindi ko sila pwede pagsamahin kasi nag-aaway kasi yan, pati yun, yung iba. Yung ginawa ko dito mga ka-chicken na pinagpapalitan ko lang sila. Halimbawa, umaga, ito yung nilalagay ko. Pagkahapon naman, kumukuha naman ako nung isa, pinagpapalit ko sila. Siya naman yung nilagay ko doon sa kulungan ano. Saka kinabukasan naman, yun naman yung isa. Bali 3 yung roaster ko dito na breeder na ano, tandang ng Hubbard. Ayan. So, na-accommodate pa rin yung lahat. Hindi sila masyadong ma-stress kasi pinagpapalitan ko sila. Ayan. Saka dito naman sa kabila mga chicken, ito din. Dito mga chicken, sobra yung tandang. Kasi dito yung mga roaster natin na Rhode Island Red at saka Hubbard na mga inahin. Bali 3 yung roaster dyan. At saka yung inahin na Hubbard ay 7 lang. So, pwede na yan dyan. Isang roaster lang ng Rhode Island Red. Pero, hindi ko yan tinanggal yung dalawa. Kasi, yan, simula pagka ano nila yan, simula sisiw hanggang paglaki nila yan, magkakasama na yung 3 tandang na yan. Kaya, hindi sila nag-aaway mga ka-chicken. Hanggang sa ngayon, nagsasama sila. Nagsama ko sila sa isang kulungan, hindi sila nag-aaway. Kasi nga, magkakakilala na sila o sabay silang lumaki. No? Kung tatanggalin ko yung isa na yan, or dalawa, kukulong ko muna. Pag pinabalik ko silang pinagsama ulit, sigurado ako mag-aaway na yan kasi hindi na yan magkakakilala. So, yung purpose ko kasi, nalagi ko silang pinagsama kasi kung nagbe-breed ako ng bang maramihan, ng mga 15 to 20 hens, ay sila yung sinasalang ko, na-accommodate nila lahat na walang problema. Pwede nating pagsabayin yung mga roaster. Kaya dyan, pinagsama ko lang sila kahit 7 lang yung hen natin. Ano? Pero okay lang yan, walang problema yan mga ka-chicken kasi ano yan, na gagampanan din naman nila yung ano nila, role nila yan. Okay. Pero dyan, yung disadvantage lang mga ka-chicken kung ganyan pinagsama mo sila, yung maraming roaster, saka kung may nagkakasta ay inaaway ng isang roaster, ayan, hindi yan maganda mga ka-chicken. Dito sa kanila kasi, pag may nagkakasta na isang roaster, hindi inaaway ng ibang roaster. Kaya yun yung nagiging sit up ko dyan mga ka-chicken. Ayan. Okay. Yan sila mga chicken, no? At saka dito, yan. Siya yung naka-duty ngayon na roaster, tandang. Yung Hubbard. Nandun yung dalawa mga chicken na nakakulong pa. Stay put lang muna. Nandyan sa room 1 and 2. Mga roaster yan na Hubbard mga chicken. Ito sila, yung ating mga tandang, no? Okay, yan lang po muna mga ka-chicken, no? Sana may nakuha din kayong idea dito sa ating ginawang vlog. Pagsagot natin sa mga frequently asked question mga ka-chicken, no? So yung mga laging tinatanong dito sa atin mga ka-chicken ko dito sa mga breeders, ano? Kaya ayan mga ka-chicken, sana may natutunan kayo, may nakuha kayong idea mga ka-chicken, no? At kung may kakadagdag pa kayo mga ka-chicken na kalaman, please comment below mga ka-chicken para ma-share natin sa ating mga kababayan, ano? Na nagsisimula pa lang din sa pag-alaga ng mga manok ko. Ayan mga ka-chicken, ito na yung ating mga alaga, no? Kung may katanungan din kayo mga ka-chicken, huwag kayo mahiyang magtanong. Mag-comment lang kayo sa baba mga ka-chicken kasi sasagutin natin yan hanggang sa timakaya. Mayroon pang iba mga ka-chicken na hindi pa ako nakapag-reply. Sisya na kayo mga ka-chicken kasi medyo busy lang talaga tayo. Tsaka unti-unti ko din yung nire-replyan mga ka-chicken hanggang maubos natin yan lahat. Yung pagre-reply natin sa inyo, no? Sinsya na doon sa iba mga ka-chicken, pero sisikapin ko mga ka-chicken na masagot natin yung mga katanungan nyo. Magtanong lang kayo mga ka-chicken at mag-comment kayo sa baba mga ka-chicken. Okay? Ay mga ka-chicken, maraming salamat ulit kung nagustuhan nyo yung ating vlog na ito.
Paki-like lang mga ka-chicken. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe mga ka-chicken dito sa channel. Ayan mga ka-chicken, maraming salamat ulit sa inyong panonood at saka walang sawang suporta dito sa channel. Hanggang sa susunod natin na vlog, ano? Abangan nyo mga ka-chicken. God bless. Thank you.